sumisiklang himagsikay lagana. Sa ibang panig naman na walang kaguluhan, tao'y nagpapasasa sa makamundong gawa. Mundo'y lumalala, maliwanag na tanda ng muling paghuhukom na kanyang winika. At sa iyong pagninilay-nilay, damhin mo ang mensahe naglay na tayo'y maging handang naghihintay sa anak ng Diyos na buhay. Isipin mo ang mundo at ang ebanghelyo, tanda ng muling paghuhukom ay matutunghayan mo. Pagtalinong sobra ng tao ay isa sa mga ito, sa kapangyarihan at salapi ay di na makontento. Mundo'y lumalala, mundo'y lumalala, maliwanag na tanda ng muling paghuhukom na kanyang winika. Sing with me! At sa iyong pagninilay-nilay, damhin